Tara na. Mama ni. Walang bayad. Ito, wala akong dalang pera. Picture mo kami dito, ganda oh. Oh, ganda nga dito eh. Umapo ka dito, Jing. Baby, ganda. Kunin mo nga yung kuweba na yan, oh. Hi, dito. Hi, hi, hi. Daming ano eh. Hi, hi, hi. Ayun! Hi, dito. Sina? Okay na? Pa-video. Ha? Video, papost na lang namin. Ha? Video. Video. Ah. Ano, kaya mo dito ba? Sige. Sige ah. Dahil ba ka? Akakalbin. Akakakalbin. Duyan na Calvin to ah. Duyan. Duyan. Sa ilalim ng... Duyan na Calvin to eh. Ah, ligat. Nagpipicture. Teka na ang ilog sa ina, tapos bigla ka magdoon sa ano, railing, bilang mag-tihaya. Hindi mo rin ganun. Yellow sa tabi. Hindi na po. Tapos may panghabang